Tell me, Mr. President, paano magiging patas ang isang board o ahensya kung ang mga miyembro nito, opisyales, ay sumasali at nananalo sa bilyong-bilyong kontrata ng gobyerno, lalo na sa mga flood control projects na ngayon ay nalulubog sa kontrobersiya? Few moments later. Is our honorable colleague aware of the fact that the 15 contractors identified by the President of the Philippines in his initial report about anomalous corruption in the flood control projects are not even members of the Philippine Contractors Association? Mr. President, si Attorney Ernie Bagao na mention po na may-ari ng EGB Construction ay isa po doon sa top 15 na ayon po sa listahan ng Pangulo ay nakakuha po ng 7.7 billion pesos. Siya po ay board member ng PICAB, Mr. President. Mr. President, I think our good colleague didn't get the question.